Isang mapagpalang araw sa inyong lahat at sama-sama muli tayo sa aking channel. So welcome po. At ako po ay natutuwa dahil nakasama ko po ulit kayo ngayon. At ang tanong, nagkikare ka ba sa mga sangkap na binibili mong produkto? Ayan, importante po kasi na alamin natin para saan yung mga sangkap ng mga produktong ating iniinom o kinakain. Naalala nyo yung aking shinare dati na coffee, ang paborito kong coffee, itong Brown Rice Pomegranate Coffee. Gusto kong i-detalye sa inyo ano ba yung mga ingredients na nandito para mas maintindihan natin bakit ba siya healthy. Ayan, importante yon dahil kung alam natin ang mga sangkap ng mga iniinom at kinakain natin, mas malalaman natin ano yung mga health issues na pwedeng ma-address noon. Ayan, kung ready na kayo, ayan, i-detalye ko na sa inyo at i-share ko sa inyo kung ano yung iba't ibang sangkap at anong nagagawa nito sa ating katawan pagkatapos nito. Ayan, so eto na po, i-share ko sa inyo yung iba't ibang sangkap nitong aking favorite coffee, Brown Rice Pomegranate Coffee. So, para maintindihan natin, ano ba yung mga tulong nito sa ating katawan. Hindi lang kasi basta coffee lover tayo. Ako coffee lover din po ako. Gusto kong uminom ng coffee. Pero ito yung kape na natagpuan ko na mas higit na nakatulong sa akin. Kaya gusto ko rin i-share sa inyo ano ba yung mga ingredients para alam natin kung bakit ito ay napaka-healthy compared sa ibang coffee. So, share ko lang sa inyo yung aking screen para mas ma-explain ko sa inyo. Ayan. So, dito po ay makikita natin na ito yung mga benefits. Benefits behind each measurement. So, isang cup, isang cup ng pomegranate, isang cup na mayroong pomegranate coffee, ito yung ma-enjoy natin na mga health benefits o ano ba yung mga ingredients, mga sangkap. Ang main ingredient nito is, of course, pomegranate. Yan. So, meron po siyang brown rice, mayroon siyang pomegranate, stevia leaves, coconut extract, soya bean, malunggay leaves, goto kola, and agaricus. So, ano-ano ba yung mga yon at ano yung nagagawa nito sa ating katawan. Yan, pomegranate, alam natin ang pomegranate juice or fruit rich in antioxidant. So, sa ibang bansa ito ay matatagpuan dito sa ating bansa. Hindi ko alam kung mayroon pomegranate na may tanim nito. Pero inaangkat natin ito mula sa ibang bansa para ma-enjoy natin din o ma-enjoy din natin yung benefits nito. Ito ang pomegranate fruit or extract juice ay rich in antioxidant, number 1. So, lumalaban yun sa cancer. And then, maganda rin yun sa ating heart at sa ating blood pressure. Sabi nga dito, pomegranate fruit can improve memory, reduce blood pressure, and combat heart disease. Hydrate skin, kasi nga may ano siya, rich in antioxidant, nagre-rejuvenate ng skin natin. Ayan, and then prevents cancer. So, napakaganda ng pomegranate. So, dito sa isang sachet, yan, ma-experience natin yan. Meron na siya yan. And then, pangalawang sangkap, yung brown rice. Ang brown rice ay rich in fibers. At ito kasi yung nire-recommend minsan ng mga doctors sa mga diabetic. Kasi nga siya ay low calories. Ayan, at mas marami siyang fibers, kaya mas maganda sa kanila yung ganitong klase ng bigas. So, yan yung pomegranate coffee natin, may brown rice, gawa siya sa brown rice. So, less caffeine siya. And, yun, kung mataas ang cholesterol natin, tumutulong siya para magpababa ng cholesterol. And dahil rich in fiber siya, so naglilinis ng colon, kagaya ng mga previous video ko, explain ko doon. And also, also weight management. Yan. So kumbaga, meron din siyang cleansing effect at saka meron din siyang slimming effect. Yan.
So, sa health, digestive health natin, sa stomach natin, very very healthy kasi yung mga dating acidic, yan, natutulungan ito ng brown rice. Yan. And then, yan, meron din siyang stevia leaves. Ito yung nilalagay na sweetener, natural sweetener. Actually, napuntahan ko yung farm nila. Tinikman ko talaga yung dahon. Talagang matamis talaga yung dahon niya. Yan, hindi siya lang kwento, pero talagang matamis siya. So, ginagawa nila yung powder. And yung mga health-conscious people, ito yung nilalagay nila sa mga cakes, chocolates. Ayan. So, ang stevia kasi good for diabetes. So, madali siyang mag-control ng blood sugar. And, yan, maganda rin sa skin disease. At yung mga nagda-diet, yan. So, maganda rin ito. Kasi less calories ang stevia. And then, meron din siyang coconut extract. Alam natin yung virgin coconut oil, di ba? Popular siya supplement. So, meron din itong coconut extract, itong ating brown rice pomegranate coffee. So, good for cholesterol, good for blood pressure, blood sugar, and stop heart disease, high blood pressure. Kaya nga 'di ba, ang pinaka-healthy na coconut na oil ay yung coconut oil. So napakaganda niya. So meron itong ating coffee na ito. And meron din siyang soya beans. Alam natin ang soya beans ay very healthy, pamalit sa yan, 'di ba, sa ginagawa itong tofu, yung tokwa, so pamalit sa meat dahil rich in protein siya. And tumutulong ito lalo na sa kagaya kung nagme-menopause. So meron din siyang tulong, magandang tulong sa katawan. And also cancer risk. Alam niyo yung mga Japanese, ito yung number 1 nilang pagkain lagi. Lagi silang may ganyan, may tofu. Yan, made from soya bean. So yung itong brown rice na iniinom ko ay mayroon noon. So kaya very healthy siya. And meron din siyang malunggay leaves. Ito yung wonder leaves na tinatawag natin. At alam natin, ang malunggay ay napaka-sustansya. Ayan. So sa mga mami na nag-breastfeed, ito yung number 1 nilang kinakain. Kasi meron siyang anti-fungal, antiviral, antidepressant, anti-inflammatory properties. Kaya nga sa drugstore, kung pupunta kayo, makabili kayo ng malunggay leaves, malunggay capsule. Ayan, ginagawa nila itong supplement. So, yung coffee natin, yung coffee na iniinom ko, yan, itong brown rice, meron siyang malunggay leaves. And meron din siyang agaricus blazei. So, itong isang uri ng mushroom. At itong mushroom na ito, marami din siyang health supplement. At ito ay number 1 popular sa Japan. So, marami siyang health benefits like enhancing immune system and also regulating blood sugar level. So, halos lahat ng mga binabanggit kong mga iba't ibang klaseng sangkap, meron siyang properties na nagko-control ng sugar level. And etong last, ito yung goto kola, isang uri ng medicinal plant. Actually, parang dahon lang siya, na ito ay may power to boost brain power and heal skin issues and promote liver and kidney health. So, nagbo-boost din ito ng cognitive, memory, para sa mga matatanda, especially may Alzheimer's disease. Kaya nga itong brown rice pomegranate coffee ay well recommended namin sa mga senior citizen na humihina na yung immune system, at maganda rin sa mga bata. Yan, hindi masyadong kumakain ng masustansyang pagkain at gusto pa nila yung mga soft drinks. So, sa halip na ganun ang painom mo, very healthy kasi itong brown rice pomegranate coffee sa mga bata. Ayan. So, itong goto kola ay merong tulong din to reduce anxiety and stress. So, yun yung mga sangkap ng ating brown rice pomegranate coffee. Sabi nga, feel sexy, feel healthy, drink it daily. Ayan, sa pamilya ko, ito yung coffee namin araw-araw. Once lang ako uminom, tuwing umaga lang. Minsan, hapon. Yan. Habang ako ay nagtatrabaho, yan, nagko-coffee break ako.
So, yan, summary, ito yung mga health benefits niya. Regulate blood pressure, relieves joint and arthritis pain, fights anemia symptoms, aid in cancer prevention, promotes digestion, improves memory, keeps skin healthy, improves oral health, control diabetes, boost fertility. Maganda kasi makikita mo yon sa mga client na nakainom na. Ako, isa ako sa mga client na nakainom nitong Brown Rice Pomegranate Coffee. Talagang ko siya, napakaganda niya talagang. Sobrang thankful ako na nakita ko yung coffee na to. At tinutuloy-tuloy ko lang uminom dahil nga 54 na ako, so medyo umiidad na, marami ng health issues, but with this, nag-improve yung aking health. Ganon din yung aking family. Yan. So, magandang nalaman natin yung iba't ibang sangkap ito bago natin inumin, bago natin bilhin. Mas maganda sa lahat ng produkto, inaalam natin ano-ano yung mga sangkap nito. Kaya yun lang po yung gusto kong i-share sa inyo na mga sangkap ng Brown Rice Pomegranate Coffee. Ayan po. So, salamat po sa inyong pagsubaybay at sa susunod, magkita-kita po muli tayo at magkakwentuhan sa mga patungkol sa pag-aalaga natin sa ating sarili. Ayan, let's live a healthy lifestyle. Ayan, so we have one life to live, so let's live our life to the fullest. So, kumbaga, alagaan natin ang sarili natin, maging healthy tayo, at enjoy natin ang ating buhay. Salamat po at paalam. God bless you po.